Nung ginagamit ko talagang head turner kasi bago siya sa paningin ng tao. Tapos, actually talaga puro tanong nila, anong motor yan? CF Moto. Ang naging CF Moto bike ko, first owner ako ng NK400, yung version 1 na all black. Ayun. And then, yun nga, nung first owner, dun ko pa yung nakuha, actually ginagawa pa to nun, itong kasa. Minit ko si Dennis Grinoga. Nag-meet kami, and then nakita ko yung bike nga, yung NK400, doon sa kabilang showroom, before pa dito. Hindi ko na matandaan yung address nun, pero somewhere lang dito yun, malapit lang. Naghahanap talaga ako ng big bike na ipang-Philippine loop ko noon. So, I've decided na kung hindi ako makakabili ng brand new na big bike, gagamitin ko yung motor ko na available sa akin noon that time. So, nakita ko lang yung post ni Dennis sa big bike page. Nagulat ako dun sa brand. So, yun yung brand niya, CF Moto. Ang tinignan ko kagad specifications, yung ano ba ang anong meron to dun sa isang inaay ko na big bike din. Inaay ko din si Dominar, yan. That time hindi ko pa nabebenta yung isang motor ko. So na yun dapat ang pandadagdag ko sa pambili ko noon. Kasi wala pa naman installment si CF Moto that time. So kailangan cash. So sa kagandahang palad naman, nabenta ko yung motor ko before ko makita yung ads ni Dennis sa Facebook page ng Big Bike Buy and Sell page yun eh. Basta ganun yun, hindi ko na ano yung specific. Hindi ko na maalala din yun. Ayun, nung nabili ko yun, nung nakita ko yun, nagtaka ako sa brand. Hindi ko talaga siya, wala akong idea, hindi siya familiar sa akin. Kahit sa mga tinanong ko sa mga kaibigan ko, hindi rin alam eh. So and then ngayon, ginawa ko para lang na-curious ako talaga dahil maganda yung specification. Sinearch ko agad sa Google, naghanap ako ng mga reviews. Ang lumabas kaagad doon, unang-unang nakita ko na review is sa Australia. And then nakita ko yung sa India. Naghanap ako ng review sa YouTube para lang din siyempre sigurado ko doon sa bibiling ko. Dahil nga wala pa akong nakita rito, hindi talaga siya pamilyar. So hinanap ko yung mga issues, kung may issues man sa ibang bansa. So far, so good naman yung mga review. Nakita ko kalat na rin siya sa Asia. So, bakit hindi ko subukan? So, inisip ko naman nun, brand new naman. So, isasaba ko siya ng Philippine Loop nun that time. Kasi yun ang talagang ano ko, pag nakakuha kong bagong motor, yun ang gagamitin ko sa Philippine Loop. Itinakbo ko na agad siya from pagkakalabas dito yun, binraking ko na siya ng balikan kagad ng Mabalacat, Pampanga. Para makita ko kung anong lalabas na, makikita ko kung anong problema niya. Wala naman. So far, wala naman. Tapos biniyahe ko na siya ng, bago ako mag-loop nun, biniyahe ko rin siya ng Baguio. Nagtanghalian lang ako sa Baguio. And then, balik na dito sa Manila. Para lang gusto ko makita yung tatag niya, yung tibay. So yun, na-convince ako na talagang kaya nitong motor na to. So yun, tinake ko yung challenge ng loop. So far, along the way, wala naman ako naging aberya sa daan. Wala akong naging problema sa motor. So ngayon, yung sa NK ko na yun, pang-ride ko lang siya. Umabot siya ng almost 30,000 kilometers na pure ride. Kasama na doon yung endurance namin sa Ironman. Yung NK din gamit ko doon sa Ironman.
Actually, ganito. Mula nung na-experience ko si NK, hindi mas ano ko sa adventure bike na. Kasi, yun nga, nagta-travel ako, mahilig ako magbumiyahe ng malayuan talaga. Mga 3 days, 4 days, ganyan ang mga kadalasan kong biyahe. So ngayon, nakita ko dun sa mga kasamahan ko din na mga naka-adventure bike na sila. Tinesting ko. So sabi ko, pa-testing nga. Relax na relax yung upo, yung sitting position, yung ride, yung pa isa pa, yung power. Bago ko ibenta si NK, dumating yung 650. So nagulat din ako nung ginamit ko siya, yung unang pagkakuha ko doon sa nabilang ko, napakalakas ng malakas ang engine, yung lakas ng torque niya. Kaya sabi ko, ito na lang i-retain ko. Marami na akong nakilala na galing din lahat sa naked, galing din lahat sa sports bike. Sa tagal na nila nagra-ride, ang pinakahuling motor na ginagamit nila, adventure bike na. Kasi doon mo makako-compare yan pagka yung madalas na yung ride na malayo. Ngayon kasi hindi pa masyadong makikita ng iba. Kasi ngayon, 'di ba, after nung nag-pandemic na tayo, halos limited ang nagagalawan natin sa Pilipinas na hindi ka makapag-ride ng from dito to Cagayan na walang harang, na walang checkpoint. Kaya hindi makapag-ride ng malayuan dahil pwedeng maharang ka, masasayang lang yung gas mo, yung oras mo, mga ganun. Kung makikita nila yung once na naging open na lahat, sa tingin ko, pag nagkaroon na ng mga ride na mahaba, doon na nila masasabi na dito ako. Nung nag-Philippine Loop ako, yun yung muntika kami sa Memplang dahil sa bagong ginagawang tulay sa Zamboanga. Papunta kami sa Zamboanga noon. Bago kami pumasok ng boundary ng Zamboanga, meron dong tulay na ginagawa. Dalawa kami noon yung isang kasama, bali 6 kami noon. Yung isang kasama ko na naka 650, nauna siya. So sa bilis kasi namin, hindi na namin kayang ihinto yung motor para lang magbagal. Diniretso na namin. So tumama yung mags ko na front, tsaka yung likod. Kantong-kanto ng semento, yung nakaganyang semento sa tulay. Dito mismo yung gulong, tumama. So alam ko na yung mga possible na mangyayari doon. It's either mapaplatan ako or mababasag yung mags ko. Ang layo pa naman namin. Sabi ko, putya, walang remedyo dito dahil ang pyesa, wala rito. Buti nung paglagpas ko, nagdahan-dahan kagad ako, pinakaramdam ko kagad kung yung kaba ko na dahil alam ko baka nagbingkong na siya o nag-oblong na yung mags. Nung pagtingin ko, sabi ko walang damage. So sabi ko, ayos yun Yun yung isang natakot ako ng sobra kasi ang layo namin nun. Sobrang layo namin dito. So kung masisiraan ako ng gulong nun, malaking problema, malaking aberya. Kasi nung time na yun, halos wala pa kami sa halfway ng biyahe namin So halos nagsusimula pa lang kami nun Ang importante kasi sa group ride, hindi kayo dapat nagkakarera. Kasi malaman kung sino mas magaling sa inyo, sino mas malakas ang motor. Kapag naka-NK kayo, lahat kayo puro NK, wala naman sa inyo mas mabilis Pare-parehas lang kayo. Dahil una-una, iisa lang ang cc ng motor nyo, iisa lang ang horsepower niyan, the same lang lahat yan. So no need na magkarera kasi kahantungan lang yan, aksidente. Kasi pag nag-group ride, walang iwanan. Dapat meron kayong yung mga kakilala ko na mga veterano na rin, alam na nila kung ano yung mga ginagawa dyan. Kakaroon kayo ng spearhead, kakaroon kayo ng Martian, kakaroon kayo ng sweeper. So, may mga purpose sa bawat isa niyan. So, dapat lagi ang group ride, merong ganun. Hindi yung laging nagra-ride kayo, bahala na kayo, takbo na dito, takbo dun. Hindi na nalaman kung may naiwan na ba, o yung kasama nating isa, nasaan na. Yung pala, naiwan na. So, paano na yun? Yun ang minsan pangit sa group ride na walang inisip kundi bumakbak lang ng bumakbak. Hindi, hindi ride yun. Dapat yung magkakarera kayo sa racetrack. Kung gusto nyo mag-ride ng maayos, mag-ride kayo as group ride.
salamat sa Motostrada. Since dati, yung umpisa pa lang na support nila sa akin tsaka sa mga grupo. Salamat din ako sa mga nakilala ko, ng mga naging kaibigan ko dito sa CF Moto. Dahil doon, dumami din yung nakilala ko, kaibigan ko. Pwede yung plug. Ayun lang, Biker Toys.